Samantala, idol, sa ating good news, dalawang lola po sa San Fernando City, La Union na tumanggap po ng tig 100,000 pesos bilang pagkilala sa kanilang pagiging centenarian. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Opisyal na kinilala ang dalawang lola sa lungsod ng San Fernando bilang mga bagong centenarian sa pangunguna ng City Social Welfare and Development Office at Office of Senior Citizen Affairs. Ito ay sina Idol Urbana Ancheta mula Barangay 1 at Idol Pasencia Dumagin mula Barangay 3 na parehong umabot sa edad na 100 taong gulang. Bilang pagkilala, tumanggap ang dalawang lola ng Certificate of Felicitation at tig 100,000 pesos na cash gift bilang bahagi ng benepisyong ibinibigay sa mga centenarians sa lungsod. Isang simpleng paalala ito sa lahat na ang mahabang buhay ay biyaya at ang bawat taong nadaragdagan ay isang tagumpay na hindi lang para sa pamilya kundi para sa buong komunidad. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.